Ito yung heater na binibili ko sa Shopee. Tingnan natin kung legit, ha. Check natin. Pero napakamura lang. Tingnan natin. Kasi chinik ko sa Shopee, yung mga comment, okay naman. Check natin. Inisaksa ko na, ha. Yun. Sa pa maganda, makapal ang wire niya. Hindi na grounded. Ayan. Kumukulo agad. Wala pang segundo, wala pang minuto. Ayan, kumukulo agad. Napakamura lang niya. Napakamura, legit na legit. Oh, ito yung heater niya. Pwede ka na ditong pwede ka na dito magpakulo ng tubig. Ayan. Yan, binili ko ito para sa kapatid ko, para pang siomay niya. Ayun, legit na legit. Tsaka lubog siya. Mabigat. Mabigat siya. Uminit agad. Oh, uminit agad. Wala pang segundo. Napakainit. Ayan na, guys. Bili na kayo sa Shopee. Mura lang. 100 plus lang ito. Ayan. Ayan na. Mag-order na. Pinakita ko lang sa inyo para nga natuwa naman ako hindi palpak kahit mura. Salamat.